Pero Kimi no虜になってし No, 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 no. Saan? Wala. Oo, namunta ako. Wala ka? Oo. Sakto putok ko niya. Kinay. Pinas. Ako kito ta, limos at messenger dyan. Diking, yung pasok may garong. Sigmak lang may garong ano man sa amin single. Kontak chicken, ano? So, dito tayo sa may gilid mga kaidol. Titignan natin yung gilid ng dagat dito. Kaso, kasi isbuwak mo tan. Ito tayo sa gilid ng dagat. May tago ko. Tignan natin guys. Napakaganda. Ang daming bato. Yun. Dapat doon tayo.
Oh, wow. So mga ka-idol, andito tayo sa may sabang dito sa Cabugao, Ilocos mga ka-idol. Kasama natin ang mga Evo Riders Club Philippines. Ayan. Hindi sila mga ka-idol. Shout out kina sir. Ayan o. Uy, gardenia. Yun o. Ayun, okay ma. Shout out. Lobat na si sir. Lobat na. Ano yung sinasabi mo kanina? Pag-ikas ko sa misis ko. O kaya kay Ate Indang. Ate Indang, baka naman. Ikas mo na. Gikas na daw, gikas. Kasi bayaran ko din, agad-agad. Oo, babayaran na dyan. Sige, bayan. Kahit magkano yung pagmamahal mo na igigas sa akin. Babayaran ko. No, may interest din Nananawagan mo. kami sa lahat ng taga-Aguilar. Magpadala kayo ng pamasahe. Parang awan nyo na pang gas. Nilista mo na yung pangalan namin. Hindi pa. Yun, kaya shoutout kay tatay. Dito. Saan siya? Tayo, talo kami. Magkano po? Sa lahat po ng nagmamahal sa amin. Please lang. Ayun. A few moments later. Ma'am, huwag niyong isipin yun, ma'am. Huwag niyong isipin. Ayan, shoutout. Oh, no, no, Tres, huwag no, mo isipin no. yung tres. Isip pala to si sir. What? Bro, what are you talking about, man? Yung shoutout kay ma'am. May mga serving dito mga kaibigan. Dami nila. Mga surfer. Ayan. Kuya. Ayan si Bibi oh. Bibi! Pa natin mga kay Locos oh. Taga-pitik na magsara eh. Ay, hanggang doon sa dulo mga kaidol. May mga puno ng mga bakawan.
ginagawa mo? Ang ganda dito mga ka-idol. Ayan, hindi natin na isama si Mrs. Hindi siya kasi sumama yun. Si ma'am, yung isang taga-pitik. Ma'am, papitik ma'am. Ma'am, papitik. Papitik. Ayun. Artinya purun na. Ay, ay. So ito yung isang pwedeng pasyalan dito sa may Barangay Tabang, Kabugaw, Ilocos mga ka-idol. Ay, nakabang na yung magkasama natin dito mga ka-idol. Dito na lang yung mas nabito mga ka-idol. Surfing. Wala na, hanggang dito na lang mga ka-idol yung buwan dulo nitong parang bridge. Yan yung mga nagsisurfing mga ka-idol. Oh. So ito nga mga ka-idol, ano, paalis na tayo sa may Barangay Cabang. Ito yung anong parang hallway yata ito, parang tulay. So hanggang dito na ulit mga ka-idol. See you sa next stop in Babush.